mga Rainis ko out there, so for today's video, alam niyo na to, ito. Marami nang gumawa na ito, pero gagawin ko pa rin. Welcome back to my YouTube channel. Welcome back to my YouTube channel. Welcome back to my YouTube channel. So, ito yung mga kailangan natin. Gatos. Kape. Ito yung pinakakailangan natin. Dahil ito yung magre-represent doon sa Dalgona Coffee. And then, whisk. Mainit na tubig. Anong mainit ka dyan? Malamig na kaya yan? So, maligamgam. Maligamgam. Asukal na nasa lalagyan ng Peanut butter. baso. Yung baso na may mapa ng Pilipinas. Tapos, kung saan natin papaikutin yung hahalu-haluin itong kape. Ano gusto mong haluin? Siya? Gusto mo siya paikutin? Nako! Ikaw ah! Mainit na tubig. Malamig pala. So, kung wala yung malamig na tubig, sige be, inumin mo yung gatas na walang ano, tsaka ito. Ano tawag doon? So, ngayon, bubuksan ko na itong kape. Yung kape pala na ito is Nescafe Classic. Double filter, full flavor. Isang kutsara, yung isang ganito. Di ba nakabukas maayos? So, yung nakalagay dito is kapeng Pilipino para sa Pilipino. Kaya nga, ganito yung baso natin. May dalawa tayong kutsara ng kape. Ito. Maglalagay ako ng asukal. Dalawang kutsara din. 1 and 2. Tapos, dalawang kutsara ng mainit na tubig. 1. So, inahalo ko na siya ng whisk. Yun. Itong, ano na to, itong Dalgona Coffee is kilala siya sa Korea. Pero yung itsura doon na napanood ko is, buo-buo na pinacrack nila. Tapos, yung napanood ko dapat magiging gray siya na kakangalay pa na ito, no? Hindi ko alam bakit ito sumikat kasi social yung itsura niya pagka nag-vlog na. So, yung mainit na tubig, yung purpose pala niya is para mag-dissolve yung mga substance yung powder nung asukal tsaka kape para mabilis siyang ma-dissolve. Yan na, oh. Hala! Ayan ka lang tapos. Ayan, mukha na siyang yung, alam niyo yung pwede din naman yung Milo yung gamitin niyo para sa ganun. Ito. Walang foamy na niya. Yeah! Ida! Actually, first time ko gumawa na ito ngayon lang. Marami ako nakikitang nag-feel yung gawa nila, like yung lumulubog. Kasi hindi ganun hindi ganun yung pa-foamy yung gawa nila.
At saka yung ganun kasi hindi nahalo ng maayos. Tsaka ano, sobrang dami nung hindi pantay-pantay yung measurement. Like yung kunyari sa sa kape, sobrang dami kunyari 3, tapos sa asukal 1 lang ganun. Tapos sa tubig 1 lang din. Hindi talaga magpo-float. Yung iba ginagawa nila Milo. Yung ganon, iba yung nakikita ko. Yung buong sachet ng Milo, nilalagay nila doon. Tapos 2 kutsara ng asukal. Tapos 2 kutsara ng mainit na tubig. Tapos nilalagyan nila ng white, basta yung white sa egg. Ano yung tawag doon? Yeah! Nangangalay na ako. Ang bango, may kape. Feeling ko okay na to. Lalagay na ako ng gatas. Nakikita niyo ba yan? Oh! Medyo matagal nga lang mag-mix. Tignan natin kung ano ang mangyayari. So, yun po, no? Na speechless ako dito kasi natuwa ako sa ginawa ko. Yan. Ang galing-galing. It's the first time ko talaga to. Kaya excited ako. Ayun. Ang bango. So, yun. Tapos na yung ating Dalgona Coffee. Ito yung itsura niya. Ang ganda, di ba? Masarap siya, lasang kape. Minsan lang ako magkape pag gusto ko lang. Kasi hindi naman ako pala kape. Mas gusto ko yung mga yung chocolate milk, ganun. So, yan, pag gumagawa kayo neta is lang, patient lang, and kasi hindi talaga siya ganun, hindi siya mabilis mag-foamy na texture pagka ginawa niya, and tsaka sa measurements din. Ops, teka lang, bago matapos tong video, mag-subscribe ka na kung hindi ka pa nakasubscribe, and hit the notification bell below. Pag mag-upload pa ako, manotif ka. So, yun. Thank you for watching. Bye-bye!